Hi. Before we begin, I have a simple question for you. Gusto mo bang matutong mag-piano? If yes, huwag ka nang umalis, mag-subscribe, at nasa tamang video ka. Hindi ako. Ang daming mga tao ngayon dito sa mundo na nagsasabi na hindi raw nila kaya to, ang hirap daw, kasi ang dami, komplikado. But, natanong mo na ba sa sarili mo na kaya mo din to? Gaano nga ba talaga kahirap matuto magpiano? Especially for beginners. Yan. Ako hindi ako ganun kagaling. Ang alam ko lang dito sa piano is mag-chords, tapos hulaan yung nota. Ayan. Pero magbasa ng sheets, hindi ako marunong yan. Marunong ako magbasa ng chords. Ayan. Kasi gitarista ako eh. So, now, ituturo ko sa inyo kung paano ko natutunan tugtugin tong isang napakahirap daw na instrumento sa napakadaling paraan. Itong video na to, mahati ito sa 3 parts. Okay? The first part is, alamin mo muna kung ano-ano yung mga makikita mo sa piano. Okay? Kasi kung hindi ka familiar sa mga makikita mo sa piano, itong white tiles and black tiles na to, kung ano yung octaves, nahihirapan kang makasunod. Gets? Tapos yung pangalawa, tuturuan kita paano mag-chords. Okay? At yung pangatlo, ito yung, abangan nyo hanggang dulo kasi ito yung sasagot sa tanong ng halos lahat ng mga manonood is, paano po ako makakapag-start tumugtog, makapag-practice ng matututunan ko sa inyo kung wala naman akong sariling piano? First things first, alamin mo kung ano yung nakikita mo sa piano mo. Meron tayo ditong white tiles. Ang white tiles nare-represent neto yung mga major na mga notes. Okay? Normally, makikita mo to, ito yung mga malalaking letters sa mga chord sheets. Ayan. Tapos, ang makikita mo naman, itong mga taas, hindi ito yung mga small letters, hindi At itong mga nasa taas, ito yung makikita mo na flats and sharps. Ayan. So normally, ang katumbas nun, pag isang lipat nito papunta dito is one full note. Okay? Tapos naman yung ang sa taas naman nito, ito, pag lumipat ka dito, is either flat or sharp, pero ang malinaw dyan, tumaas ka o bumaba ka ng kalahati. Okay? Ang piano nahati yan sa different octaves. Iba-iba ng octaves, meaning ng octave, magbibilang ka ng 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isang octave ito. Okay? Itong octave na to, same din siya sa octave na to. Meaning nun, itong piano mo nahati yan sa 8, 8, 8, 8, 8, 8. Okay? Ang kaibahan lang, pataas ng pataas yung tunog. Gets? So, pag sinabi mo dito, itong pinindot mo dito, yung kasunod niya na 8, yun din yung tunog niya pero mas mataas. Itong pinindot mo dito, tapos ito, sunod din niya na taas. Gets? Okay. Kuya, paano naman ako makakapagsimula? Ano yung mga letters na nandito? Normally, makakita ka ng isang sign. Dito, meron siya laging marker, ang pianos natin. Ito yung ating C. Ito yung ating C. Ito yung marking na yan, kung makikita yan sa camera. So, pwede mong lagyan to, di ba? C, tapos, kung C yan, syempre kasunod ng C is D. C, D, E, F, G, A, B, C. So, ganun siya. Onwards na yan. Tapos, C yan, onwards ulit doon. Okay? So, kung nakita mo, ito isang octave to, kasi 8 yan. Tapos, ngayon, ipabalik. C yan, B, A, G, F, E, D, B. Ay, C. B tuloy. Normally, yun lang yung pinaka-basic. Alamin mo lang to. Kung gusto mo, lagyan mo ng letters lahat to.
C, D, E, F, G, A, B, C, C, D, E, F, G, A, B, C, hanggang dulo. Part 2 natin is tuturuan ko kayo paano mag-chords. First things first is ganito ang gagawin natin. Magic words tayo para mas mabilis matutunan. Siyempre, gusto mo magka-jowa? Ha? Ba't mo gusto magka-jowa? Wala lang. Hindi. Pero kung sakaling may jowa ka, anong gusto mong marinig sa kanya? Ayan, tama tayo dyan. Tama tayo dyan. Ang gusto mong marinig is, I love you. diba? Tapos tayo mga Pilipino, uso yan dati, nung mga Jejeman pa tayo. 1, 4, 3, diba? I love you, 1, 4, 3. So, paano natin gagamitin yung I love you? So, simple lang. Kahit saan ka pipindot, di ba nilagyan mo na ng letters to? For example, letter G. Yan, pag pindot natin letter G, unang napindot mo, 1. Di ba kasi, I love you, 1, 4, 3. 1. Tapos kasunod, bibilang ka ng 4. 1, 2, 3, 4. Silang dalawa. Pangatlo, 3. 1, 4, 3. 1, 2, 3. Meron ka ng major chord. Lahat ng major chord natin is I love you. Okay? Paano naman pag nakalimutan mo? Siyempre, hindi magkakamali ang pag-ibig. Wow. Ayan. Kung ganyan yan, ano bang Tagalog ng I love you? Ayan, tama ka. Mahal kita. So, mahal kita is 5-4. Tama ba? Ayan. 5-4. Meaning nun, ganito siya. Pag pindot mo ng isa, yun na kagad yung 1 mo. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, siya na ulit yung 1 mo. Kasi siya yung mahal mo eh. Ayan. Tapos, 1, 2, 3, 4. 5, 4. Nakagawa ka naman ulit ng isa pang major chord. So, lagi mong tatandaan, ang major chords natin is I love you o mahal kita. Gets? Ayan. Exercise natin para magawa natin siya. Papakita ko sa inyo. Close up. So, for example, meron na tayo dito mga nakasulat na letters. For example, G. Pag-click natin yan, I love you. So, 1, 2, 3, 4. Okay? 1, 2, 3. 1, 4, 3. Gets? Tapos, next thing is, kung yung Tagalog naman, kung mahal kita, ito na agad yung 1 mo. 5, 4 yun. 1, 2, 3, 4, 5. 1 mo na ulit to. 1, 2, 3, 4. 5, 4. Okay, so ganun lang yung kaibahan ng dalawa. Ayan, so same lang siya ng ginawa. Sa lahat ng chords dito, pwede mong gawin. Sample lang natin ito. Ayan, so siya ay nasa gitna ng G and A. So, G sharp siya or A flat. Okay? Lagyan mo siya ng ganyan. Bibilang ka ulit ng kung 1, 4, 3. 1. Tapos 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Ayan. So, lagi yung whole note. Dahil lagi yung whole chord. Okay? So, paano naman kapag minor? So, sabihin natin, kabaliktaran lang. Kung 1, 4, 3, magiging 1, 3, 4. Kung 5, 4, magiging 4, 5. Okay? So, kung 1, 4, 3 siya, 1, 3, 4. 1, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Ayan. So, 1, 3, 4. Itong G minor. So, normally, ganun lang natin siya gagawin. Tandaan mo lang is 1, 4, 3 and 1, 3, 4. Sa paggamit daw sa kamay, meron silang mga sinasabi ng tamang ayos. Pero normally, I prefer, habang nagpa-practice ka, itong gamitin mo itong tatlo. Ito, 1, 2, 3. Okay? Kuya, nalaman ko na kung paano mag-chords. Paano naman ako makakatugtog? Simplehan mo muna, huwag ka munang magbatak-batak gaya ng iba mong mapapanood sa internet na gumagamit na ng mga ganyan-ganyan, isang octave. Huwag muna. Mag-practice ka muna kung ano yung gagawin mo sa kanang kamay mo, yun din yung gagawin mo sa kaliwang kamay mo. Okay? So, natutunan natin kanina, kung yung G natin kanina is ito, kung ano ginawa mo sa kanan, yun din yung gagawin mo sa kaliwa. Okay? Lagi mo tatandaan yan kung ano, pareha yung gagawin mo. Hopefully, yung explanation ko sa chords, makakatulong sa ito kasi ako, walang nagturo sa akin. Yun lang din yung nalaman ko, 4, 1, 4, 3, tapos 5, 4. Actually, 4, 3, and 5, 4 nga lang yun eh.
Pero, ayun, ginawa ko lang siyang 1-4-3 para mas mabilis yung maintindihan at mas mabilis nating ma-apply. So, that's it. Yun na yung dapat mong malaman. Diba? Kailangan mo lang matutong magmahal. Ito na yung kalimitang tinatanong. Kuya, natutunan ko na kung paano magmahal. Pero, paano ko siya ma-apply? Wala naman akong sarili kong keyboard. Wala akong piano. Alam mo, kung gusto mo talaga may paraan. Kung ayaw, may dahilan. Sabi ko nga, na nagsimula ako, wala akong sarili kong piano. Pero, paano ako natuto? Ayan, nag-start ako, naghanap ako online kasi wala pa nung mga magagandang cellphones. Meron lang ako nung laptop sa school. So, ngayon, ginawa ko, naghanap ako online, tapos nakakita ako ng mga sites, online piano, na makikita mo doon, kung ang tawag dito keyboard, gagamitin mo rin keyboard. Okay? Ayan, normally, pag open mo ng mga online pianos, ito yung makikita mo. Bale, may mga keys dyan, pipindutin mo lang yan, gaya neto. Ayan, ito yung sinasabi kong marker sa inyo. Kanina yung sa C3. Yung iba walang ganyan, yung iba meron. Pero, hanap na lang kayo, marami dyan. Masaya kasi para talaga siyang totoong piano kasi parang sa keyboard din. Okay, so, hanap-hanap lang and practice tayo. Tapos, meron din tayong mga tinatawag na kasi ngayon magaganda ng mga cellphones. Kung dati ginagamit ko is mga sa online, sa laptop ako gumagamit. Ngayon, ang ginagamit ko naman is apps na lang sa cellphone. Kaso nga lang medyo mahirap kapag magpa-practice ka kasi syempre, maliit. Ganyan ka, ayan, ganyan. Para mag-cash. Pero, syempre, kung may iPad ka naman, mas malaki, mas maganda. Pero huwag ka mag-alala. Mahalaga dyan is nag-start kang mag-practice. Start ka nang mag-practice. Ako nga dati, practice lang ako sa laptop ko, laptop. Tapos nung napadaan ako dun sa SM North, may nakita akong yung Yamaha doon. Bata akong maliit nun. Nakikiupo lang ako. Tapos paghawak ko ng keyboard, ay nung totoong piano, grand piano, guess what? Lahat ng naaral ko sa pagpapractice sa keyboard, nagawa ko sa first try ko. And ang sarap sa feeling na nakatugtog ako, nakarinig ako ng totoong piano, na marunong pala ako. Ayan, so I hope na itong video na to is nakatulong sa'yo na matuto ka rin magpiano. Lalo na ngayon, COVID, di ba? Wala kang magawa. Try mong mag-aral ng panibagong skills. Ayan. So, without further ado, don't forget to like and subscribe to this channel and mag-like ka dito sa video and share mo to para marami ka ring matulungan. Marami ring matuto magpiano. Again, hindi ako magaling magpiano. Tinuro ko lang basics. Para lang matutunan mo. Kasi basic lang din yung alam ko. Hindi ako marunong sa mga sobrang advanced. Ayan. So, again, thank you for watching this. Bye-bye. God bless you.